umaga din po kapamilya. This week we are celebrating our Philippine Eagle Week. Naging makasaysayan din po ang pagpapalabas po ng award-winning film. Alamin po natin ang kwentong ito kasama si Ann Santos. Napuno ang cinema house na ito sa Jensen para panoorin ang documentary na Bird of Prey. These creatures are masterpieces of nature. Ipinakita sa docu ang rare footages ng isa sa pinakamailap na ibon sa mundo, ang pambansang agila, ang Philippine Eagle. Ang Bird of Prey ay isang obra ng Emmy Award-winning cinematographer na si Neil Rettig. Naniniwala si Neil na maaring maglaho ang pinakamalaking agila sa mundo kung wala tayong gagawin para iligtas sila. And not take chances. Ang inang si Angelica Corato sinama ang kanyang dalawang anak sa community screening. Masaya raw siyang makita ang high definition at sobrang lapit na mga videos ng pambihirang uri ng ibon na ito. Pero nalungkot rin matapos malaman ang tunay na kalagayan nila. Even in simple way as a parent, yun. So even at least nakita nila kung ano yung effect ng not taking care of our earth. When there's no more Philippine eagles in Philippines, the Philippines will be dead. Ayon sa Philippine Eagle Foundation, ang tumatak sa isip at damdamin ng mga nakapanood ng docu ang layunin ng community screening para sa paggunita ng Philippine Eagle Week. Mga kapamilya, nasa 400 pares ng Philippine Eagle na lang ang malayang namumuhay sa wild dito sa bansa. Tinuturing silang critically endangered dahil sa maraming banta gaya ng talamak na shooting, hunting at pagkasira ng ating kagubatan. When you say critically endangered, it means that if this generation doesn't do anything to save the species, we might lose the species in the next 50 to 100 years. So there's really a very urgent call for every single Filipino to help out in conserving our national symbol. May tsansa kayang masilayan din ng haring ibon dito sa SOX? Ayon sa DNR-12, nasa 3 pares ng agila ang naninirahan sa SOX. Namataan sila sa Kiamba, Maitum at Glan Sarangani Province. Ganon din sa Daguma Ranges sa Sultan Kudarat. Kabilang si Sarangani Pride na patuloy na minomonitor sa tulong ng GPS transmitter. At the end of the day, yung partisipasyon po ng mamamayan ang crucial para mapanatili po nating buhay at dumarami ang Philippine Eagle. Ngayong araw ng kalayaan, maaring sila rin umano ay may apela na lumaya. Lumaya mula sa panganib ng pagkalipol o extinction. Ann Santos, ABS-CBN News.